Guys, welcome to Filipino Eclair and Cream Time. Kung bago lang sa aking channel, huwag kalimutan i-like and share. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Yes, tama kayo. Nandito tayo ngayon sa aming garden. Ayan, tingnan niyo. So ngayon, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng isang tower garden. Tara na, samahan niyo ako. So ngayon guys, ito yung mga gagamitin natin sa paggawa ng tower garden. So kailangan natin ng mga bote, okay? And then kailangan din natin ng soldering iron. Kung wala tayong mga soldering iron, pwedeng gumamit tayo ng mga ibang bagay na pantusok sa ating mga bote. And then gagamit din tayo ng cable, okay? Or kung wala kayong ganito sa bahay, pwede ka rin gumamit ng wire. Yan, tapos gagamit lang tayo ng wire, tapos gamit din tayo ng plies doon pag gumamit tayo ng wire. And then pag kinulayan natin to sa ating bottle, kailangan natin ng spray paint. Kung if in case na wala tayong spray paint, kahit anong kulay pwede rin. Or kung talagang wala tayong budget sa pagkulay, pwedeng ganitong kulay na lang. Maganda naman siyang tignan. So simulan na natin ang paggawa ng tower garden. So ngayon, ang i-cut natin is banda dito. Okay? Cut natin dito. So, ganyan guys ang mangyayari. So, lahat ng bote na gamitin natin, ganyan ang pagkat. Okay? Ganyan na. Lang. So guys, itong gagawin natin is maghahalo tayo ng mga coco peat. Ito yung coco peat. Ayan. And then rice hull. Ayan. Tapos ito, mayroon siyang lumsoy. Ayan, nandito yung lumsoy. So ito yung mga rice hull at sa coco peat. Kung wala kayong coco peat, walang problema. Kung wala kayong rice hull, walang problema. Basta mayroon kayong loam soil, pwede naman daanin sa mga fertilizers yon or local fertilizers natin. Tapos halo-halo natin to para ilalagay natin sa ating garden. Ayan.
Mas maganda na mas maraming rice hull para mas lalo lumaki ang ating mga halaman. At isa rin nagpapaganda sa ating mga rice hull sa mga halaman. Nandito yung mga loam soil niya. Ayan, loam soil. Mga pinagtanggalin sa mga halaman yan. Sinama ko na dito. So, yan na. Okay na. Guys, yung sa gitna, lalagay natin ng inalo natin na soil. Ayan. Lalagyan natin ng butas to. Patay mo na. Napin dito. So guys, pagka. Tapos ito naman sa kabila. Bubutasan natin ulit. Ayan. Dalawang butas sa baba sa taas. Then lagay ulit ng ating cable tie ang tawag dito. Then gupitin natin. Okay, so di makatanggal na. Okay na. Hanapin mo dito. So guys, pagka. Tapos ito naman sa kabila. Bubutasan natin ulit. Ayan. Dalawang butas sa baba sa taas. Then lagay ulit ng ating cable tie ang tawag dito. Then gupitin natin. Ayan guys, wala yung makatanggal na. Dito, punta ka dito. Guys, nalagyan na natin ng mga buha ng soil. Bubutasan natin to. Or pwede rin bagong may lagay dito yung mga buhangin, may butas na siya. Para dito ilalagay yung mga tanim natin.
Yan. So, ito na guys yung ating finished product ng ating tower garden. So, hindi natin bubutasan dito kasi dito mismo sa ibabaw tayo magtatanim. Tapos later on, pipinturahan natin to and then magsisimula tayo magtanim. So, yan, okay natin ang kulito. Yan. Yeah. So guys, ito na yung ating tower garden. So after 2 weeks or 3 weeks, gaganda na to at mapupuno natin ng mga iba't ibang uri ng bulaklak niya. Okay? So ito na ang ating tower garden. Kung nagustuhan mo aking videos, huwag kalimutan i-like and share. Maraming salamat! Happy planting!